Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas! Wow, may bago. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng mga luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang influencer ang nagplano. Nagagastos ng 1,000,000 piso para lang maging virgin siya ulit. Ang nasabing influencer ay isang Brazilian at siya ay kinilalang si Ravenna Hanili, 23 years old. Isang Brazilian influencer na taga-Brazil. Talaga? Para maisakatuparan ang gusto niyang maging virgin again, kailangan niya mag-ipon ng $19,000 o may katumbas na 1.1 million pesos upang sumilalim sa vaginal rejuvenation operation. Merong mahigit 267,000 followers sa Instagram ang si Ravenna, kung saan madalas na sexy photos ang tampok sa kanyang feed. Naging cover din siya ng Playboy Magazine Denmark noong July 2024. Sa kanyang Instagram post, gusto niyang mag-undergo ng hymenoplasty. Ito ay isang procedure o medical procedure kung saan tinatahi ng surgeon ang napunit na gilid ng hymen ng babae gamit ang dissolvable stitches. Para maging virgin again. Ikaw, kabisyo, plano mo bang maging virgin all the way? Yan ang ating Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Virgin, abisik! Morning call! Morning, kids! Kabisyo, feel Feel good good morning! Adlang Biyernes mga ikson, January 10, 2025 mga kabisyo. Sa oras sa 7:27 ay kasama nga ang pambansang angkol. Tanggap ka niya, maski pa umaluwag, Angkol Dago! Angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Mukha pa rin virgin. Walang iba. Tita Tanya Chinita. Galit sa babaero, pero marupok. Ganyan si Tita Max, kumakagat parang lamok. Kasama niyo rin ang pambansang senior, Mang Kanor! Yo. Ayaw talaga eh. So bumait eh. Wala na yung pag-asa. Wala na ba? Good morning. Good morning sa mga maluluwag! What? Ang bulsa kasi ubos ang pera. Ay, ganun ba yun? Tahiin. Ang bulsa. Ang luwag. Na bulsa. Ay, pero grabe no. Kakaiba din yung gusto Magkano ng kailangan niya? 1.1 million pesos. Okay. Ang tawag sa procedure ay hymenoplasty. Ayun. If given a chance, may mag-sponsor Hindi kay ko Tita. na kailangan yan. Hindi ko na kailangan yan. Hindi na. Pero mayroon kasi iba gusto na pang pasikip. Actually, Oo. sa Pilipinas meron na yan. Discreet lang kasi nga parang hindi patanggap natin. Di ba naalala si Ay de las Alas? Nagpasikip siya. Oh,
Iba pa yun, hymenoplasty, o pares lang yan na procedure? Tingin ko pareho lang yung yung goal natin na parang mag-feeling Parang feeling virgin pulp. again. Oo, virgin coconut oil. Uy, gusto ko yun. Virgin coconut oil. Ang sarap-sarap So ng yun, tingin oil. ko yun lang, isa lang yung gusto nating mangyari eh. Diba? Kasi ang sabi nga nitong nitong influencer na si Ravenna nga ay it's din daw. It's not just about aesthetics, it's psychological din. Na parang wow, feeling siya, pagiging ang kanyang womanhood. Oo, yun, yung femininity. Yun. Oo, malaya naman lalo kung may budget. Tsaka siya, wala naman na siyang masyadong pangangailangan. Kaya go lang, sis. I support. Pero kung So, as ako... may kaya, pero hindi pwedeng mangutang ka ng 1.1 para lang magpa-virgin parang- again. Uutangin mo. Wag naman, wag ganun mga madam, di naman para dun. Kasi meron na akong kakilala na ginawa niya yan kasi para hindi siya iwanan ng asawa niya. Tapos? Ginawa ng kakilala ko, kinukwento niya sa akin. So, nagpaano ganun siya ka-crazy Talaga? about... Patingin nga. Ganun siya kabaliw sa kanyang mister. Para hindi siya iwanan, pero nang babae pa rin. See? Yan yung sinasabi ko, Col. Yan yung sinasabi ko. Babaero. Civilian ito. Babaero. Playboy yun. Yung Babaero, asawa niya. babae. Playboy nga, oo. Playboy yun. Iba yun sa Playboy. Ang mga Playboy, ipagdasal yan na sana maging successful ang Oo, operation. tanggap ko yung ganun. Kung hindi man siya magpa-opera, sige, tanggap pa, ipagdasal natin Opo, yan sa opo, Playboy. ganon. Ang Playboy, gusto talagang ipatahi mo yan. O, ganun yun Kasi pag, di ba, priorities eh. Pero sige, kung sobrang yaman nyo, di go. Pero tayo mga Pilipino, unahin ba natin yan? Unahin ko mag-pray, mag-donate sa church. Hala! Pag nagkaroon ako ng 1.1, idodonate ko talaga sa church. Ako rin, idodonate ko yung 1. Oh, sorry Lord. Sorry Lord, di Yan, ba? sinasabi Idodonate ko sa sa inyo mga eh. nangangailangan. Oh. Kasi Lalo na sa- pray girl ako eh. Nabuo na yung pre-girl sa 2025. Diba? So yun, uunahin ko. Kasi, Mang Kanor, share ko lang na, Totoo. isa sa secret na naranasan ko mismo sa buhay ko, testimony ko ay, kapag lagi kang nagbibigay sa mga tao, kahit feeling mo last budget mo na yun, bumabalik talaga yung pera. Ayun. Pero, syempre, hindi ka naman nga, magbibigay ako para may babalik sa akin. Hindi ganun. Sincerity pa din. Sincere Of pa course. din dapat. Out of, Syempre, yung mga tao kayo, unahin pa ba yung pasikip-sikip na yun, yung bahala ng bigas? Unahin mo yun. Tama. O, Diba? unahin mo yung bigas, di ba? Kasi, makakain mo ba yung sikip na yan? Pwede rin. Mang Kanor! Yung kaldero, masikip na. Hugasan mo kasi. Yung kaldero. Yung bigas. Uy, inamoy ko. yung bigas? Yung masikip. Na kaldero. Ang gulo natin. Para kang Parang ano? babaero. Magulo ka. Ay, basic. Influencer. Bilang influencer, Mang Kanor, dapat magbigay ka ng magagandang bagay. Sample! Good example ka sa mga i-influensyahan mo. Kaya nga influencer tawag. Tama. Hindi playboy. Kasi marami na nga chicks yan. Yung playboy. Yung influencer. Basic naman, pero... Kasi may pira na. Yung influencer... Yung playboy. Ha? Playboy. Spell. Ha? Hindi ko maintindihan. Playboy. Capital Playboy. Ang daming nanliligaw kay tita ng ganyan. Na influencer? Oo, meron din Playboy. Basic! Maagang nagchat-chat. Yung playboy! Yung influencer. Diba? Sabi niya, "Hi guys! Welcome to my vlog!" Sabi ng influencer. Sabi ng playboy, para makakahatak siya ng babae. Yung Playboy? Yung influencer! Ay, naku, Nanghihingi pa yan ng damit. Yung influencer? Yung playboy! Ay, Tsaka ang kapal. sapatos! Jordan! Uy, yung influencer? Playboy. Kapal na mukha, kapal na. Pinapront niya yung abs niya sa babae eh. Yung Playboy? Yung influencer. Model. Yung influencer? Yung Playboy. Ganun yun. Dati akong ganyan eh. Pagod. Dati akong ganyan. Dating playboy? Dating model.
Model ako dati. Hindi lang halata. Hindi nga halata na ano ka na influencer. Hindi na model. Pagod ka. Sa lahat ng mga influencers out there. Ay, good morning. Oo, may mga kakaiba talagang gusto Oo. yung tao. Sa akin naman, well, kung may pera ka naman, wala ka namang inapaka Oo, ibang oo, tao. oo, oo. Go lang. Tama Ang naman. ganda niya Yung influencer? Sino? Ano ba? Yung model. Yung Yung model. doktora. Yung doktora. Oo, nagtahi Yung doktora? Playboy. Tinahi yung butas na brief Nang doktora? ng Playboy. Yan ang bababae ko. Wala ka palang brief. Yung Playboy? Yung influencer. Kailangan kasi wala nang brief yan. Ha? Wala nang brief. Yung Playboy? Yung influencer. Kasi pang content niya. Yung influencer? Yung Playboy. Ano ba yan? Hello sa mga Playboy? influencer. At hello sa mga... Model? Mga director, si Direk Phil. Ayan, Lagi Direk nakatune in. Phil. Bruce at si Direk Bob. Diba? Mga ano yan? Playboy o Playboy Salonga. influencer? Mga influencer, director eh. Ganon yan. Ng DZRH drama. morning. Good morning din kay Sir Arnold Malyari na Oh, isang... Isang supervisor. Tama ba? Oo, Supervisor. sa ano? Sakto. Sa Elijah Hotel sa Salawag das Marinas, Alam Cavite. ko yan, Hello alam ko po. yan. Sana maka-check in dyan si Mang Kanor. Ah. Dahil isa siyang... Isa akong babairo. And hello din, syempre, kay Shaylee. Mang Kanor, mag-big Oy. kami bata nakikinig. Pati Ay, ala, Shirley. Pati mga classmates niya. Kukumilon. Kukumilon. Patay. Estudyante na, hindi na Ay, baby ginagawa. yan. sa mga classmates niya sa My name Woodrose. Hello, madali. Blippi. Sabi mo bata kasi. Hi, baby Shaylee, ganda. hello, baby At sa mga Shaylee. classmates mo, ingat po. And of course, aming 24/7 City Mayor ng Bacoor City, Mayor Strike Revilla. Ingat po, papunta sa school. Good morning sa inyong tanan diha. Salamat po sa pakikinig. Sabihin natin. Uy, mga bus drivers. Mga bus drivers O yan, nakatune in na palagi. isang drivers. Basta driver ay isang influencer. May bata kasi. Kukumilon. Ganon yan. Yun na. Sa siniskwela. Hindi nila naabutan ng mga bata yan. Batang 90s nabutan yan. Tuloy-tuloy. Hiraya manawari. Uy, basic. Good morning! Tatlong bilyon tibok Metro's number one. Metro's number